4x4 na naman ang gagawan natin ng magic tricks mga idol. Itong sinusulat ko po ay guide lang ito para sa gagawin nating tricks mamaya. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, baka naman. Ayan na nga guys, ang mahabang paghihintay sa pagsusulat ng numbers 1 to 16. Lahat ng may kulay na yan, kukopyahin lang natin yan at wala tayong babaguhin. Pero bago natin simulan ang tricks natin, intro muna tayo. Intro, pasok. Okay. Kopyahin lang natin ang number 2 at 3 sa first row. What? Kopyahin din natin ang number 8 at 12 sa fourth column. Ganon din ang number 14 at number 15 sa fourth row. Pati na rin ang number 5 at number 9. Dito natin ilagay. Itong mga natira, pagpalitan lang natin by partner, 116, 13-4, at itong mga nasa gitna. Ngayon, ang number 1 at 16, pagpalitan lang natin. Dito si number 1. Pinagpalit lang ang pwesto kaya, dito si number 16. Sana all. Ngayon, si number 13 at 4, swap din natin. Kaya, dito si number 13. Dahil pinagpalit lang ang pwesto, kaya dito si number 4. Si number 16 at 11, pagpalitan natin. Dito si number 6. At dito din si number 11. Huling number natin, 10 at 7. Dito si number 7. At dito naman si number 10. Ngayon ay i-add lang natin itong 4 para makita natin ang total. Pati na rin ang second, third, at fourth row. Ganon din ang lahat ng column at diagonals. Oh, diba? Magic! Ang galing! Ang galing!